Magandang buhay po at welcome sa aking channel. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo on how to construct or make frequency distribution table. So paano nga ba gumawa given po yung mga data or number? Okay? So ginawa ko pong Tagalog version yung pagpapaliwanag ko upang maintindihan po ninyo yung lesson. Okay, so bago po ako magbigay ng example, bibigay ko po muna yung step or steps on how to construct frequency distribution table. So, ito po yung mga steps. One, determine the range. So, how to determine the range? Range is equal to highest score minus lowest score or the highest data minus the lowest data. Second step, determine the number of class intervals. Depend on the number of scores or data. So, I mean to say, yung class interval po natin, depende po kung gaano po karami yung data or scores. Okay? Third step, determine the size of the intervals. So, the length of class interval is equal to range over the number of class intervals. So, bibigay ko po yung example ng bawat step na yan on how to construct frequency distribution table. Okay, so bago po tayo magpatuloy, click muna po ang like and subscribe upang ma-update po kayo sa ibang video tutorial po na aking i-upload sa mga susunod. Okay, so let's try to construct frequency distribution table in the given example. Okay, number 1. Construct frequency distribution table using the score of grade 7 students in 30 items summative assessment in mathematics. So, ito po yung mga scores ng 30 students. Okay? So, the first step that you're going to do ay determine the range. So, kanina, paano nga ba kunin yung range? Range is equal to highest score minus lowest score. So, mula po dyan sa number or data, nasaan po dyan yung highest score? Ang highest score po ay 28. And the lowest score is what? 8. Okay. So, we need to say 28 minus 8. And 28 minus 8 is equal to 20. So, we need to say, ang range po natin is equal to 20. Okay. So, second step, after makuha yung range, uh, I determine the number of class intervals or I. So, sabi ko po kanina, sa pag-determine ng class interval, ay depende po kung ilan po yung score. So actually, ang score po dito ay 30. So kapag 30 po, hanggang 50, ang ginagamit po na class interval dyan ay 6 or 7. Ano po? Kapag ang scores po ay 30 to 50. Kapag less than 30 naman po yung scores, ang gagamitin po natin dyan, pwede pong 3, 4, or 5. Ano po? Kaya, in this example, ang gagamitin po natin ay 6 as the number of class interval. Okay, so after po makuha yung range and the number of class interval, ito po yung third step, determine the size of the intervals. So size meaning to say the length of the class interval. So kaya na, sabi ko po kanina, to determine the length of class interval is range over the number of class interval. Okay? So, kanina, ano po yung na-compute natin na range? Range is equal to 20. At yung ating class interval is 6. Okay? So, substitute po natin. Range is 20 over the number of class interval is 6. So, 20 over 6 is equal to 3.33. Or round off po natin sa nearest whole number. 3.33 is equal to 4. Okay? So, yun po yung ka-third step. Okay, so after po magawa yung first three steps, gagawa na po tayo ng frequency distribution table. So from the given po na data at yung mga na-compute natin na first three step, ang ating interval is 4, ang ating number of interval is 6. So if you multiply that, 4 times 6 is equal to 24. Okay, so kailangan natin ng bracket na 6. Ano po? At sa anim na yan, ang nilalaman lang o ang bracket lang ng anim ay 4 numbers. Okay, so paano po ba gawin yan? So ito na po yung uh, distribution table. Ang first column po ay scores, second column is tally, and mula po sa tally, bibilangin po natin or ito total natin, yun po yung frequency. So, start po tayo sa score. Since hanggang 24 lang po yung numbers, at 1 to 30 lahat iyan, mag-start po tayo sa baba. So, 20, 30 minus 24 is 6. Okay. So, yung 6 na yung tatanggal natin. So, mag-start tayo ng 7. So, 7 to 10. So, bakit po 7 to 10? Kasi, ang length of interval natin or class interval is 4. May 4 numbers. So, if you count, pag-start tayo ng 7, 7, 8, 9, 10. So, 4 po yan. Ano po? And then, next, 11 to 14. So bakit po 11 to 14? Dapat 4 lang po ang length niya. 11, 12, 13, 14. So apat po 'yan. Next, 15 to 18, 19 to 22, 23 to 26, at 27 to 30. If you notice, sakto po sa taas na 30. Okay, so 'yan po yung bracket ng scores. If you notice, yung number of class interval natin dyan ay 6. Ano po? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? At yung length ng class interval, yung dami ay 4. Ano po? So, taga 4 po yan. Okay? So, magtatali na po tayo. Okay? Mula sa score, gagawa na po tayo ng tali. So, start po natin sa 10. Ang 10 po ay nasa 7 to 10. So, guguit lang po natin dyan ng 1. Okay? Next, 15. 15 to 18 siya. 8. Yung 7 to 10. 21. 19 to 22 siya nakapabilang. Yung 20, siya siya napabilang. Nasa 19 to 22. Yung 11, saan po siya napabilang yung 11? Sa bracket na 11 to 14. Okay, 12. 11 to 14, yung 13 napabilang sa 11 to 14, and so on. So, dapat ay makuha po natin lahat yung number. Okay? So, yan. Actually, pwede pong by 5 po ang pwede mong gawin dyan para hindi ka mali mamaya sa pagbilang. Ano po? So, ang ginawa ko lang po muna ay guhit-guhit. Wala na po yung by 5. Okay? So, dapat hanggang sa dulo po, makuha po lahat. Pag tinotal po na sa natin lahat, dapat equal to 30 kasi 30 po yung score. So, total na po natin sa frequency. Yung 7 to 10, ilan po yung lahat? Yan, meron pa isa. 7 to 10, ilan po yung lahat? 4. Yung 11 to 14, 2, 4, 6. Yung 15 to 18, 2, 4, 6, 7. At yung 19 to 22, 2, 4, 5, 6, 8, 10, 11. 23 to 26, 1. At 27 to 30 is 1. So, dapat ang frequency o yung total ay equal to, kasi yung 30 yung scores, dapat 30 po yan lahat. So, kapag ito total natin yung frequency, dapat equal dun sa given score. So, equal po yan, equal to 30. So, yan na po yung ating fre frequency distribution table. So, gawin lang po kadali gumawa. So, kung mayroon po kayong katanungan, kung medyo po malabo, pwede pong i-replay. Kapag hindi po rin po at may katanungan, pwede po kayo mag-comment sa comment box at sasagutin ko po iyan. Okay, salamat po sa inyong panood. Nawa po ay natulungan ko po kayo sa inyong aralin. So don't forget to like and subscribe for more video lesson.